Nangin mainit ang pagbaisay sa plenaryo sa Kamara sa tunga ng Caloocan Representative Egay Erice. Kaga Iloilo Representative Janet Garin. Marapos kwestiyon ni Erice ang ginaligar pagpahilabot ni Majority Leader Santo Marcos sa mga deliberasyon. Suno kay Erice, hindi mapakita matuod nga kahulugan sa minority bloc bangod kaangay nga ginapangunahan sang majority ang proseso, partikular sa isu sang substitute bill para sa anti-political dynasty. Gilayon man nga nagsabat si Garin, kagin-insister nga hindi dapat imuon nga personal ang mga deliberasyon kagang katayuan sa majority, amo nga siguruhon nga maayong dalagan sa mga ginaduso nga hagna. Namitlangan man ang pagkadesignar kay Erice nga ginasiling nga base sa suhestyon sa isa kanay mamalita sang ika-19 nga kongreso. Ginusisa sang Lady Solon kun nga anang padikta ang minority sa isa kaanay mamalita. Inakusahan naman sang tiglawas ang Caloocan si Garin sang paghimo sang hindi husto nga konklusyon. Ginatag naman ni Garin nga nagapamangkot lamang sa sang categorical question sa good direkta nga masabat sang anay opisyal sang minorya. Ang baisay na tabo pila kadlaw matapos ginkaka si Erice bilang Senior Deputy Minority Leader kaginbuslan ini ni Representative Leila De Lima. Hindi po tayo pumipili talaga ng minority leader kung walang blessing ng leadership ng House. Ibig sabihin, Distinguished Speaker, nung ikaw ay naging Senior Deputy Minority Leader, ito ay may sabwatan sa mayorya? Ang ganito po ang nangyari nung ako po ay nirekomenda na Senior Deputy Minority Leader ni dating Senior Deputy Minority Leader Paul Dasa. Hinirap po ako. Excuse me po. Mr. Speaker, I have the name Senior Deputy Minority Leader. Noong 19th Congress. Well, Paul Mr. Dasa. Hindi, Paul nirekomenda Daza. niya po ako. Sabi niya, kakausapin niya si Minority Leader Nonoy Libanan upang ako ang kanyang maging kahalili. Ibig sabihin, Mr. Speaker, ang Hindi pa po ating ako tapos. kagalang-galang Hindi pa na po. kasamahan na si Honorable Patapusin niyo Egay po na ako bago niyo ako Erice ay tanungin. hindi pinili ng minorya? Because that is... Kaya nga po, patapusin niyo ako para may kwento ko lahat. Pwede? Yeah, but can Kung I pwede lang ako. Kung pwede, pagkatapos pwede niyo ako can I tanungin. have a direct answer, Mr. Speaker? I am directly answering you. Yeah, Mr. But, Speaker, my question Honorable- is very simple. Napili ba siya ng isang former member of the House? Because that is very Nirekomenda unparliamentary. po. He's putting some words on my mouth. Honorable- Ang sinabi ko po, nirekomenda Session ko suspended. kay